Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 17, 2023 at mukhang napakapalad nitong si Jason Sa sapagkat ayon po sa balita na nating na ating nakita, eh ibinasura po ng dalawang regional trial court yung reklamo po sa kanya sa Estapa at saka syndicated at illegal large scale illegal recruitment. Sa madaling salita, wala na po siyang kinakaharap na kaso maliba na lamang po dito sa natitirang libelo. At ito naman po ay bailable. Pero hindi pa po yata siya nakakapag-bail, kaya naman nananatili po siya sa kustudiya po ng Bureau of Jail Management and Penology dyan po sa Quezon City. Mapalad kasi talaga sa totoo lamang itong si Jason sa, sa pangyayari po na ito. Ipagpasalamat niya po yan sa Diyos sapagkat pagkata uh, yan po ay pagbibigay ng ikalawang pagkakataon para po sa kanya na makapag bagong buhay. Kasi alam nyo naman, hindi puputok ang isang bagay kung walang apoy, hindi uusok kung walang apoy. Ano? Yun yung kasabihan po natin eh. Kaya walang magre kung walang naagrabyado. Maliban na lamang kung talagang ma-established na lahat po iyan ay gawa-gawa lamang para po i-persecute itong si Jason sa which I believe hindi po mangyayari sa kasalukuyang panahon. Alam naman natin na itong si Jason sa bagamat ito po ay hindi umaayon sa pulisya ng ating Pangulong Bongbong Marcos pero hindi po gawain ng kasalukuyang gobyerno ang maghiganti sa kanyang mga kalaban sa politika. Hindi po ito panahon ng pagpapakulong. Tanging Marcos administrations lamang ang naupo na administrasyon na hindi po gumante sa mga nakalipas na administrasyon. Kaya di nagpakita ang complainant. May nagtransact sigurong ibang tao. Siyempre, pera, perahan lang yan. O, yan yung mga considerations. Either natakot o kaya naman naareglo. Kasi Estapa is actually pinagkakasundo talaga sa kasong Estapa. Kadalasan po sa mga pagkakataon na yan, nagkakasundo kapag kami pambayad naman yung yung inirereklamo. Pero yung illegal recruitment sa large scale o syndicated at illegal recruitment, hindi po yan kadalasan na pagkakasundo. Maliban na lamang kung katulad po ng nang nangyari ngayon, umatras po yung mga complainant at hindi na po nagpakita. Kapag wala na kasing complainant, ihina po talaga ang ang kaso ng ating gobyerno at mauuwi po ito sa pagkakadismiss sa kaso katulad ng nangyari dito kay Jason Sa. Alam nyo, nakakapagtaka nga dito mga tol, July pa lamang na-aresto na itong si Jason Sa. Pero how come na hindi po ito pumutok sa balita? Ganoon kalakas kung sino man ang nasa likod ng pagtatago na ito sa kinahinat na ni Jason Sa. Biruin nyo, sa ibang mga kilalang personalidad, ora mismo, kapag merong warrant o pares, putok na putok agad sa balita. Pero ito, naitago sa publiko ng halos isang buwan. At makatapos ang pagkakahuli, ito na tayo. Isang araw lamang ang lumipas, dismiss na pala yung kaso na kinakaharap naman nitong si Jason Sa. Di po kaya na bribe tol, ayoko na po mag-speculate kasi hindi rin naman tama para po sa akin o sa atin na pagdudahan kung ano man po yung nasa likod ng pagkakadismiss dyan sa kaso ni Jason sa Impact. Para sa pangkaraniwang individual, dapat nga maging masaya tayo dahil nagkaroon ng pagkakataon ng isang tao na bigyan ng panibagong buhay. Kasi kung makukulong siya, sigurado, mabubulok na po siya sa loob ng kulungan. Pero siyempre, sa parte na yan, hindi naman tayo titigil sa pagtatanggol sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung muling magsasalita itong si Jay Sonsa, at itirahin si Pangulong Bongbong Marcos, lalabanan lang naman natin sa social media ng mga argumento yung kanyang mga sinasabi. Sa ngayon, ipagdiwang ng kanyang pamilya at mga kaibigan nagmamahal sa kanya ang kanyang kalayaan kung makakalaya na po siya eventually. Dahil ayun po dito, sa balita po na ating nabasa, eto nga po, si Jason Sa ay pansamantala na po sanang makakalaya kung nakapag-bail lamang siya para sa kasong libel. Basahin ko po muna ang unang balita. Dalawang kasong kriminal laban sa dating broadcaster na si Jay Sonsa ibinasura ng dalawang regional trial court. Iniutos ng dalawang regional trial courts sa Quezon City ang pagpapalaya kay dating broadcaster at talk show host na si Jay Sonsa. Ito'y matapos na ibasura ng Quezon City Regional Trial Court Branch 125 at Branch 100 ang kasong Estapa at Large Scale Illegal Recruitment laban kay Sonsa dahil sa kabigo ang humarap sa korte ng mga nagre-reklamo. Ito, ah, ito po ay isang acquittal not because hindi niya po ginawa yung inaalegasyon sa kanya na syndicated at large scale illegal recruitment. Ito ay na-dismiss o na-acquit siya dahil yung nagrereklamo hindi na po nagpakita. Ano, technical po ito. Kumbaga, wala nang nagrereklamo kaya mauuwi talaga sa pagkakadismiss sa kaso. Tuloy ko po ang binabasa ko. Gayon man, mananatili sa Quezon City Jail Quarantine Facility sa Barangay Payatas si Sonsa. Bakit? Dahil meron pa po pala siyang isang commitment order para po sa kasong libelo na nakasampa naman po sa Quezon City Regional Trial Court Branch 77. Ito pong si Jason sa matatandaan napapunta po sa Hong Kong noong July 18. Pero siya po ay naharang ng Bureau of Immigrations at nabisto na may nakabimbing nga pong kaso. Mula po sa immigration, inilipat si Sonsa sa kustuduya po ng National Bureau of Investigations at saka itinurn over po sa Bureau of Jail Management and Penology at hanggang saka sa kasalukuyan, jaan po namamalagi. Dahil nga po meron pa po siyang kinakaharap na isang kaso kasong libelo. Ang tanong, tuluyan na bang makakalaya itong si Jay Sonsa? Eh maaari, ano? Ah, tingnan pa natin ang ibang balita na may kaugnayan po dito sa binabasa po nating balita kanina. O ulitin ko lamang po ha. Ah. Sabi po dito naman sa Manila Times, Jay Sonsa ordered release but remains in jail. Almost the same lang po siguro ito. Former newscaster and talk show host Jay Sonsa has been ordered release from detention following the dismissal of criminal cases filed against him before two Quezon City Regional Trial Courts but opted to remain in jail. Sonsa's decision stemmed from another commitment order that was issued to him to remain detained at the Quezon City Jail quarantine facility in Barangay Payatas over a libel case filed against him before Quezon City Regional Trial Court Branch 77. Actually, kung gugustuhin lamang ni Jay Sonsa, makakalabas na po siya kasi napakaliit lamang po ng piyansa ng libel. Dito nga po nakalagay oh, 10,000 pesos po ang recommended bail para po sa pansamantalang paglaya nitong si Jason sa ang tanong. Bakit mas pinili ni Jason sa na manatili muna ngayon sa loob ng kulungan? Yan ang dapat nating tingnan mga tol. Siya ba ay merong iba pang naiisip na mga bagay-bagay na sa ngayon hindi po natin alam. Ano ang kanyang ginugusto? Bakit mas ninanais niyang manatili muna sa loob ng kulungan? Samantala, pwede naman siyang mag-bail sa kasong libelo. Wala na ba siyang kakayahang mag-bail? Imposible. Sapagkat sa ating mga nakalap na impormasyon, e eh retired po itong si Jason sa at malaki po ang kanyang ari-arian may mga ipinagmalaki po siya sa kanyang vlog na malalaking lupain at mga ari-arian na maaari pong gawing bond para po sa kanyang pansamantalang paglaya. Kasi aral po tayo ng bahagya. Meron pong apat na uri ng piyansa dito po sa Pilipinas. Ang tawag po dyan, PCCR, Property Bond, Cash Bond, tapos Recognizance, saka Corporate or Surety Bond. Yung corporate or surety bond, iisa po yun. Kung walang pera si Jason sa na pang cash ng kanyang piyansa, eh may mga ari-arian po siya. Pwede po itong property bond. Kung wala namang siyang property, which I believe hindi po maaaring mangyari dahil napakarami niyang property as shown sa kanyang vlog, eh pwede naman pong surety. Kung ang halaga po ng piyansa ay 10,000 pesos, baka ang kailangan na lamang bayaran ni Jason sa ay 500 piso o kaya 1,000 piso. At yung the rest na 9,000 ang magbabayad po noon yung surety bond o corporate company, ano, yung corporate surety company para sa pagpapiyansa. Kung wala pa rin ganoong pagkakataon, pwede naman po isang taong mapagkakatiwalaan na magsiserve as as tagapangalaga o magagarantiya na itong si si Jason sa ay harap sa pagpapatawag po ng korte. Ang tawag po doon, recognizance. Kaya nakakapagtaka bakit mas pinili ngayon nitong si Jason sa namanatili sa loob ng kulungan. Ano ang plano ni Jason sa? Ano ang kanilang iniisip? Sana naman wag po itong gamitin para po i-weaponize laban sa kasalukuyang gobyerno at palabasin ang persecute lamang itong si Jason sa hindi po iyan mangyayari sapagkat ang reklamo kay Jason sa ay hindi nag-ugat sa mga ginagawa niyang pagtuligsa sa sa kasalukuyang gobyerno ito ay nag-ugat sa mga tao na di umano'y kanyang ilegal na ni-recruit pero sa ngayon hindi na po nagreklamo ano at saka sa mga tao na allegedly inistapa niya pero ngayon hindi na po nagpakita para ipagpatuloy ang kanilang reklamo. Yung kasong libelo, hindi po natin alam kung ano ang detalye dito, kung sino po ba ang kanyang siniraang puri. Siguro sa mga susunod na pagkakataon, malalaman po natin kung sino po ang nagsampa ng reklamo dito kay Jason sa para po sa kasong libelo. Kaya naman, babantayan po natin ito mga tol sapagkat very interesting ang situations na ito. Nakakapagtaka kasi na isang sikat na personalidad, katauhan ni Jay Sonsa, hindi magpapiyansa sa halagang 10,000 piso lamang para makamit niya na ang kanyang kalayaan. At kung malaya siya, pwede naman po siyang magpaalam sa korte at ituloy ang kanyang plano ng mga ibang bansa katulad nung pagkakahuli sa kanya noong July 18 papuntang Hong Kong. Magpapaalam lamang siya sa korte na siya ay pupunta sa ibang bansa subject of course sa discretion ng korte kung papayagan siya o hindi. Ganun pa man, karapatan niya pong mag-travel dahil ang karapatan na yan ay nakalagay po sa ating saligang batas. The right to travel. Oh. And hindi naman yan pwedeng basta, basta hindi pahintulutan ng korte dahil unang-una, yung kaso niya, mababang kaso lamang, baka traditional libel pa nga lang ito eh. Kasi wala namang binanggit na cyber libel. Kung traditional libel, usually, damage, damages lamang ang pinag-uusapan, walang pagkakakulong. Kaya yung risk na siya ay tumakas napaka napaka remote at usually maigagrant ng korte na payagan siya para makapangibang bansa. Ngunit ito tayo, nasa loob na nanatili si Jason sa at mas pinili niya na munang hindi magpiyansa. Ano ang tunay na kadahilanan? Magbantay tayo mga tol. Tingnan natin kung ito ba ay iwe-weaponize ng mga kalaban po natin sa politika. Lalong-lalo na, alam naman natin na itong si Jay Sonsa, sagradong DDS po ito. At ang mga sumusuporta po sa kanya ngayon, alam natin kung paano i-criticize, tirahin ang kasalukuyang gobyerno. Baka may plano sila, who knows, hindi natin alam, pero tayo magmamatsyag, tayo mag-oobserba, at babantayan po natin ang mga balita na may kaugnayan po dito. Nang sa ganon, kahit sa social media man lamang, maproteksyonan po natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Ano ba ang inyong masasabi sa desisyon na yan ni Jay sa na manatili in the meantime sa loob po ng kulungan. Shoutout po sa lahat po ng ating mga manunoon.